Paano tayo makakapagtiwala ulit? How can we trust once again? Ang tiwala, trust, sabi nila parang glass, babasagin. Once that it is broken and shattered, it is so difficult to put it back together again. Pag nasira ang iyong tiwala, napakahirap magtiwala ulit. Amen? And a lot of us have experienced this brokenness from trusting others. Lahat tayo naniniwala ko, naranasan na natin, masira ang tiwala natin sa ibang tao. Madalas nangyayari yan sa mga mag-asawa. Pag nakapagloko, pag naging unfaithful yung asawa, ang hirap pagkatiwalaan ulit. Minsan yung mga kapamilya natin, kamag-anak natin, ang hirap silang pagkatiwalaan, lalong-lalo na pag nalaman natin na niloloko tayo sa pera. May hatian sa mana, may hatian sa ani, sa lupa, tapos niloloko ka pala. May pinapadala yung asawa mo, tinatanggap ng kapatid niya, hindi ka pala binibigyan o hinahati yung binibigay sa iyo. Ang hirap magtiwala. Pag alam mo, niloko ka na, pag alam mo, nasira yung tiwala mo sa kanila. And sometimes when we experience accidents in our lives, nagkakaroon tayo ng trauma. Yung mga nasaktan, ang hirap sumakay sa jeep pag nakaranas ka ng aksidente. Ang hirap magbike dahil minsan ikaw ay nasaktan sa daan. Nakikita mo pa lang yung pinagmula ng iyong aksidente, nanginginig ka na, kaya yung mga iba ayaw umalis sa kanilang bahay. May trauma sila, they have trust issues because of this very bad experiences. Kaya ang tanong, paano tayo makakapagtiwala ulit? The good news is, we can do it. Just like how our Lord trusted His apostles despite the fact that they have also broken His trust. Pinagkatiwalaan ni Jesus sa mga apostoles kahit na nasira ang tiwala niya sa kanila. Ito nga, narinig natin sa Ebanghelyo, binigyan pa sila ng mission. How can Jesus do it? After everything that they have done, after their betrayal, after leaving Him behind, after their doubt, their uncertainty, their unbelief that He has risen once again. Ito po yung tandaan natin. Mayroong 3 T sa tiwala, sa trust. The 3 T's of trust. The number 1, testing. You cannot trust something unless you test it. Kailangan mong subukan kung gusto mong pagkatiwalaan. Bago mo bilhin ang isang produkto, ang isang pagkain, di ba dapat meron taste test? Tikman mo, nasarap ba yan? Bago ka bumili ng sasakyan, kailangan mag-test drive ka pa. Mag-test drive ka muna. Bago mo pakikasalan yan, bago mo sagutin, abay, mag-date muna kayo. Subukan mo. Kahit naman ang mga nagtatrabaho, hindi po ba, merong probationary period bago mo kunin ang isang nag-a-apply, ang isang empleyado.
in everything in our life, before you trust, before you give your whole trust, you need to test it. And the Lord has also tested the apostles. Hindi sila perpekto, pero kilala sila ng Panginoon. At yun lang yung mahalaga. Ganyan din sana sa atin. Hindi ka makakakita ng perpekto dito sa mundo. Tao man yan, bagay man yan, pero anong pinapakita sa iyo ng pagtetest, ng pagsubok? Yung alam mo, kilala mo. At pag tinanggap mo yan, at least, masasabi mo sa sarili mo, alam ko yung kahinaan, alam ko yung imperfection, alam ko din yung lakas, yung kabutihan. Before you trust, you need to test. Bago mo pagkatiwalaan, subukan mo muna. The second, T. Turn out. Tanda. Sabi ng Panginoon, pag kayo'y nagmisyon, sa anumang ginagawa nyo, it will be accompanied by signs. Merong mga tanda. Ibig sabihin, ang mga tao, kaya nilang pagkatiwalaan yung sinasabi, ginagawa ng mga apostol sa kanilang misyon dahil hindi lang puro salita. Meron din silang nakikitang produkto. Meron din silang nakikitang tanda. Meron din silang nakikitang lumalabas na outcome, turn out. So, ganyan din sana sa atin. Bago mo pagkatiwalaan ulit ang isang tao, kilatisin mo. Anong lumilitaw? Anong lumalabas? Anong bunga? Merong mga tanda. Napakahirap naman na sinasabi ng asawa mo, I love you, I love you. Pero hanggang I love you lang. Pag natutulog na kayo, ayaw ka naman yakapin. Pagkatapos, palaging nakapatay yung kanyang cellphone pag hinahanap mo. Alam mo, there's something else. Something fishy. Di po ba? Meron tanda. Sasabihan ka, itong empleyadong ito masipag. Pero makikita mo, pag wala ka, wala namang ginagawa. Nagtatrabaho lang pag nandiyan ka. Di po ba? So, kailangan tignan mo kung ano yung tanda, kung ano yung lumalabas, lumilitaw sa kanya. Hindi lang puro salita. So, look at the turnout. There are signs. Just like love, what is the sign of love? It should be care and compassion. What is the sign of our faith? Sinasabi natin, nananampalataya tayo, nagtitiwala tayo sa Diyos. It should be the absence of worry. Di po ba? Paano natin sasabihin na, I trust God, nagtitiwala ako sa Diyos, and then you keep on thinking and thinking, worrying and worrying. When you say something, when you do something, there should be an accompanying sign. Bago mo pagkatiwala ng isang tao, tignan mo muna kung ano yung lumilitaw, makikita mo, mararamdaman mo, di lang sa pananalita, kung hindi, pati din sa gawa. Kasi may patterns of behavior tayo. May ugali tayo. Kahit na paano mo, itago yan. Lilitaw at lilitaw. Mangangalay din ng tao. Basta tignan mo, araw-araw, there would be signs. Sinong pagkakatiwalaan mo? Of course,
Yung tanda na lumilitaw, mabuti. Mabuti ang nakikita mo sa kanyang gawa. Pangatlo, at kahuli-hulihan. The third T, trust in God. Do not trust people. Trust God who is inside of the hearts, mind, and souls of people. Sabi ko nga, wala naman sa atin yung perpekto. Pero lahat tayo, anak ng Diyos, lahat tayo pinagkalooban ng Banal na Espiritu. Jesus was not trusting the apostles. Jesus was trusting the Holy Spirit in the apostles. Kasi doon hindi nagkakamali si Jesus. Magkamali man ang mga alagad, ang mga apostol, hindi magkakamali at palaging magiging tama ang banal na Espiritu. So, trust the goodness in people. Because if you trust only people, you will be disappointed. Maniwala ka. Meron pa ring mabuti yan. Maniwala ka. Buhay pa rin ang Diyos dyan. Maniwala ka. Nakikipaglaban ang Banal na Espiritu sa demonyo sa bawat puso ng tao. Yun yung pagkatiwalaan natin. Remember, my dear friends, without trust, we can never live. Without trust, there is no normal life. That is why we ask the grace of God that we can, like Jesus, trust once again. Despite of our pain, despite of our bad experiences, huwag niyo pong kalimutan yung tatlong T, no? Magtiwala ka sa Diyos na nasa mga tao. Look at the turnout, yung mga tanda na mabubuti sa mga tao. At huwag mong kalimutan na ikaw ay magtiwala din dun sa mga makikita mo na sinubukan ang mga tao. That people are always tested by Christ, by Jesus, by God. Amen. To spot a liar. Paano mo malalaman sino yung nagsisinungaling? Lying is a major offense. It is a grave sin. Pang-ilan sa 10 utos, yung do not bear false witness to others. Ayun, nag-Google na. 10 utos na lang, hindi pa memorize. It is the 8th commandment. Huwag kang gagawa ng salita laban sa iba. Huwag kang magsisinungaling. But this sin is one of the sins that we most do. Ito yung kasalanan na palagi nating ginagawa. Palagi tayong nagsisinungaling. And why do we do it? We have different motives. Marami nagsisinungaling kasi tinatago nila yung kasalanan nila. They want to save their faces. They want to put up a persona. Meron silang pinoproteksyonan na pagkatao. Ayaw nilang masira kung sino sila. Kaya nga, they put on a mask. Pagsisinungaling, pagkukunwari. Meron din mga iba naninira. Pag gumagawa ka ng kwento tungkol sa iba, yan ay pagsisinungaling.
Bakit? Siguro naiinggit. Bakit ka naninira? Nagagalit, gustong magiganti. Meron din mga iba nagsisinungaling. Bakit? Because they want to protect others from stress and anxiety. They want to protect others from unnecessary stress and anxiety. Kamukha na lang, masasabi mo ba sa iyong ina o ama, meron siyang cancer, na ilang buwan na lang, ilang araw na lang ang itatagal niya. Yung mga iba nagsisinungaling to prevent unnecessary stress and anxiety. Nagsisinungaling para hindi na lang mag-alala. Hindi na lang sasabihin. But having a reason for doing a sin does not make it good. Tandaan niyo po yan. Hindi ibig sabihin, papaliwanag mo, i-justify mo yung kasalanan. Magiging tama yan. Meron mga kasalanan na kahit na anong paliwanag, kahit na anong dahilan, pag ginagawa mo yan, masama pa rin yan. So, the end is not justified by the means. Tandaan po natin, no? Kung ito ay masama, masama pa rin ito. Kahit na anong paliwanag mo. Yan, napakahalaga. Tingnan natin. Paano natin malalaman na nagsisinungaling tayo? Paano natin malalaman na nagsisinungaling ang ibang tao? 3 bagay lang po. Hanapin nyo ito. Una, ang tao na nagsasalita na wala ang banal na espiritu, siguradong nagsisinungaling yan. In order to spot a person, a liar, you should look, you should see if the Holy Spirit is with that person. Kaya nga, para malaman mo kung nagsisinungaling siya, pray. Magdasal ka, pagdasal mo siya. Hindi niyo po napansin, pag nagbibigay ng testimony o patotoo ang isang tao sa korte, dadalhin nila yung Biblia, hahawakan, they would place their hand on the Bible, swearing an oath to tell the truth and nothing but the truth. Pagdarasal. Hindi makakapagsinungaling ang isang tao kung nandiyan ang banal na espiritu. Makukonsensya at makukonsensya siya. Madudulas at madudulas, lalabas at lalabas ang katotohanan. Kaya nga, if you're trying to investigate, trying to know if the person is telling the truth, before asking him or her, pray. Magdasal ka, hingin mo ang tulong ng Banal na Espiritu dahil ang Banal na Espiritu ay katotohanan. Remember that. Second, look for details. Pansinin niyo po ang mga sinungaling pag nagsasalita, very general. Hindi magbibigyan ng detalye yan. Tatanungin mo siya, ba't ginabi ka? Saan ka galing? Nagtrabaho, nag-overtime. Ganun lang sasabihin. Sinong kasama mo? Mga kabarkada. Saan kayo pumunta? Diyan lang, sa tabi-tabi. Malapit lang. Very general. Di ba? Pero tanungin mo, sino sa mga kabarkada mo? Sabi mo nga yung mga pangalan. Tingnan niyo yung reaction ng mga yan. They will deflect the question para hindi pagsabihan, maggagalit-galitan. Ha? Biglang magdadabog, maiinis yan, magwawala, tataas ang boses. Ikaw naman, para wala nang pinag-uusapan,
Hindi natatanungin. Pero, ang tanong, nagsasabi ba siya ng totoo o nagsisinungaling? Tingnan niyo po, dito sa ating nabasang istorya, in the first reading. Nakita nila kung ano yung totoo. Kasi, tinanong nila yung detalye. Susana was framed for a sin, for something that she did not do. Inakit daw, siya daw ay merong kalaguyo. She was being accused by these two elders. No? Pine-frame up siya nitong dalawang matatandang mahihilig. Sila'y nagsisinungaling. Gusto nila siyang patayin. Gusto nila siyang siraan. Pero para makita nila yung katotohanan, ano yung ginawa nila sa pagtatanong? Tinanong nila, saan nyo ba nakita? Nasaan ba kayo nung nakita nyo merong kalaguyo itong babaeng sinasabi nyo? Magkaiba yung sinabi nila. No? Nagbigay sila ng detalye, pero magkaiba. No? Mahuhuli mo ang isang tao sa pagsisinungaling niya, tanungin mo tungkol sa mga detalye. Madudulas at madudulas, lalabas at lalabas ang katotohanan diyan. Pangatlo, tingnan mo din kung nagtutugma yung kanyang sinasabi. Kamukha sa ating kwento, hindi nagtugma yung kwento ng dalawang mahihilig na matatanda. Magkaiba yung mga puno na kanilang binanggit, na kanilang sinabi. No? Yan yung pinakamadali na paraan para makita natin sino ba yung mga sinungaling sa mga nagsasabi ng katotohanan. Pakinggan mo yung kanilang kwento, tingnan mo yung detalye, at tingnan mo kung ito ba ay nagtutugma. Consistency. At minsan, sa buhay lang ng tao, mapapansin mo yan. Kung ano ba yung lumalabas sa kanyang bibig, kung ano ba yung bunga ng kanyang buhay. If the person is inconsistent, hindi tapat, hindi tumutugma doon sa kanyang pananalita, sa kanyang gawa, sinungaling yan. Tandaan po natin yung tatlong yon. Pray for the Holy Spirit, ask for details, and look for consistency. Mahuhuli mo sino yung mga sinungaling doon sa mga nagsasabi ng totoo. But we should not stop there. Ano ngayon pag nalaman mo kung sino yung sinungaling? Hindi natatapos yung trabaho natin dyan. Kailangan natin gawin ay paano ba natin mapapagbago yung mga sinungaling. Kasi ang nakakatakot, pag ang isang tao palaging nagsisinungaling, nagiging katotohanan yung kanyang pagsisinungaling. When a person keeps on telling a lie, the lie is becoming the truth. At nakakatakot yan. Nakakatakot yan. Kaya nga, what we should do is, once we have discovered that they are lying, we should not stop there. We should help them. We should try to rehabilitate them, to transform them into persons who speak the truth and live the truth. Dahil pag tayo ay nabubuhay sa kasinungalingan, diyan po nabubuo ang sakit ng ating buhay, ang kasiraan ng ating buhay. At diyan po
nagkakaroon ng bunga, nanganganak ang ibang kasalanan. There will be a snowballing effect. Nag-uumpisa sa maliit na kasalanan, pero dahil hindi natin pinutol, dahil hindi natin itinuwid, ano mangyayari? Palaki ng palakiyan. Parami ng ibang kasalanan. Remember, lying is just a doorway to other sins. Ang pagsisinungaling ay isang pintuan sa ibang mas malalang kasalanan. Kaya nga, pag nalaman na natin, pag nadiskubre na natin, agad-agad tulungan na natin yung tao, sabihin natin nagsisinungaling ka. At gabayan natin siya na mabuhay ng totoo at mabuti. We ask the Lord for this grace that all of us will live in truth. If we are consecrated by the Holy Spirit, then we should live in truth. Do not lie. Follow Jesus, who is our way, the truth, and the life. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.